Again yung background ko. So, sa 20,000 viewers. Wala pa. Nag-live pa sila oh. Alas 10 na tumatapos. Kaumpisa pa lang nga. Mag-inom lang kayo. Mag-inom lang kayo ng Relax ka lang dyan. Mamaya tubig. ka na magpatugtog. Madami pa yung coke. Masisira tayo. Ikaw ano mga parang naman doon. Balik si Kelvin, awan tikanan. Oh, hindi pa nakalati na oh. Yan pala. Ingay. Salay ka lang kasi dyan oh. Dami. Hello po! Magandang gabi. Ayan, napalive tayo dahil meron tayong announcement. Charot. Gusto nyo eh. Guys, Antiligaya guys. Ayun. Magandang gabi po. Pupunta na siya ng Canada. Sana all. Makasakay na naman ako ng eroplano. Paano kayo magsakay ng eroplano? Magsundo ng ako. Huwag sundo ng apo daw, Anday. Nag-usap kami dito. Magsundo ng ako ko naman. Sabi niya na naman niya. Super. Maglili sana kami dyan kay ay, mahiya naman kami. Umaya ka pa. Hello po kay Ma'am Re Michelle. Ayan, magandang gabi po sa inyo. Hindi kayo makita. Hello kay Ma'am Aiza Peniquito. Kay Sir Robert Manago. Watching from Caloocan. Ayan, magandang gabi po Sir Robert. Ganda naman ni camera girl ninyo. Wala pa pong ano. Baka ako po yung nakikita nyo, hindi si camera girl. Thank you. Kakaupo mo lang dyan ah. Basan kita singyan. Ako itsina. Nakasansanduan Dadala lang po ako ng ilaw. Shoutout po kay Lourdes Ramiscal. Pintas ni Marang, good boy, good boy. Kay Sir, good boy, good boy. Hello po sa ating 42 viewers. Magandang gabi. Gabi po, bayan. Diba tayo nabiko? Magbibiko kami kasi ngayon Kaya guys. lang hindi mabuo yung ladok. Kasi nakatutok sila doon sa ladog. Pandaing bantay na. Kasi no agladog. Hello Ma'am Pretty Girl. Gandang gabi mga kadragon. Ayan. Magandang gabi din po Ma'am Pretty Girl. Labas na yun. Kabantay kasi sa Hey ating baby, good morning dito po. Good morning dito from California. Kay Islao San Diego, ayan. Magandang gabi po, Sir Islao. Hello po Sir Isla San Diego. po. May kaklase akong Islao. Ito di ba yung San Diego? Isla San Diego. Yung taga kon ate? Ha? Slow batir lang. Kay Noor Fatima, watching from Pakistan. Taga Moro. Karen Alibayan, watching from Taiwan. Ayan, shout out po Hello sa inyo, po Ma'am Karen. Good evening. Kay Tima Tukan, ayan, shout out po. At kay Kakumpi, ayan, magandang gabi. Thank you po sa laging pag-support sa Team DFR. Di ba nakarating na yun dito si Kakumpi? Down. Dito? Nagmotor lang yata. Siya ba yan? Ate? Comment ka nga, sir. Kay Ma'am Sylvia Tatoy, watching from Davao City. Gusto niyo ba makarating ng Davao, guys? Siyempre naman. Siyempre naman. Lipad tayo bukas. Sa panaginip. Walis sa kenyo. Sa pangarap lang. Malay mo sa anniversary. Kabutin ko lang sa kay bag. At tama na. Kabuting naman. Kabuting ko dyan naman. Pagkana, marang. Ay, pagkana. Nabaw. Isang lingga. Ito po. Mindanao yun eh. Ewan eh. Hello po mga ka-dragon. Keep safe always. God bless us all. And congratulations kay Aiza and Billy. Dalaga ako nakapunta sana ako. From Flo. Ano yung basa dyan, no? Reward. Wala ang santig marisin na. Kahit maalat yung best ko ito. Saan yan? Hello po kay Albert Cortez. Hello po kay Ma'am kay ka Christina Ramirez. Kakilala nito si Kaidna rin. Hello po. Christina Ramirez. Saan yan, Beng? Nasa Canada yata to. California. Hey, shoo.
Tahol ng tahol. Hindi na naman natang... Parang si Kae din ang kon niya. Kaibin niya ta. Kilala niya. Pa-shoutout po lahat ng taga Bani, Pangasinan. Ramil Viloria ng Bani. Yan. Hello po sa Yes. mga taga Pangasinan. Yes, Miss Camera Girl, nagpunta ako din sa inyo. Si Bill, si Sir Billy po, nakita ko na yan po ako lumapit. Hala, sayang naman. Hindi nyo nakakita ang kagandahan ng tipasin. Lalo na sa Antiligaya. Tanggal ng ngipin ngayon. Nakain Alam ko nyo pa. ba sa Antiligaya? Wala pa yung apo pero natangkain Oh, na yun. dalawa na lang ngipin niya. Yung isa nandito, oh. Natanggal Pag-isa niya na. guys ng umaga, wala na. Gandang Nalunok niya. gabi po mga ka-DFL ladies. Shoutout from Taytay Rizal. Hello po. Hello po Baka sa mga pag taga nagdating isang Taytay, appointment, Morong. Ito sa Ate Madonna, taga Morong. Morong Rizal. Kami nag-Ilocano, tingnan nyo. Mabalin, masaludsod, no taga Adino kayo kakabsat, Ilocano kayo, Norte kayo kakabsat. From Occidental Mindoro po kayo. Po kami, Manang Bong, 153. Hello po, Sir Manong Bong. City po talaga yung New subscriber natin to si Manong Bong. Hello po, salamat po sa suporta, Sir Manong. Sir Manong. Tapos na? Hindi doon kayo eh. Hello po, Sir Prince. Good evening. Ito. Hindi may ngay. Hello kay Sir Johnny Quaresma, watching from Japan. Hello po, Sir Johnny Quaresma. Naimbang rabi ayo Wala nang amin. pulutan? Kayo. Kaya ito doon eh. Saan yung ulang kanina? Hello po, Ma'am Maybell Abueva. Naimbang rabi mga ka-dragon. Good evening din po, Ma'am Maybell. Ito. At kay Sylvester Katinipay na Cruel. mula takuan na tapo na. Shout out mga ka-dragon. Salamat po. Hello po, Sir Sylvester Cruel. Congratulations kay Sister Aisa and Brother Billy. Ayan, sa newborn baby. Lipat ko lang ito. Excited po kami bukas sa pagdating ni Baby Dragon. Ayan, uwi na po siya bukas. Nakaraos si Aisa, mga kadragon. Handa namin siya nandito. Ito yung aming biko guys. Oh, hindi na rin lang maglatik-latik. Ano? Huwag niyo munang haluin kay ano tayo. Sabi kasi, pag pinapanood daw, kapag pinapanood daw yung Kumukontra mo ko mamaya. yung latte, hindi daw mabuo. Hindi magkalate. Gandang gabi mga ading. Hello po Sir Alex Arenas. Kay Sir Alvin Kapangpangan. Hi Peng. Hello po Sir Alvin Kapangpangan. Ay, salamat kakabsat. Adumit Gayam Ilocano Dita Mindoro. Barbaro Aklaeng nga subscriber. Gusto nga buybuyaan buybuyaan vlog to videos sabang adda day trabaho. Wow. Thank you po Sir Manong. Sir Manong. Manong Bong. Road Warrior. Ngayon pag may Sir time Road sa Warrior. palay ni gandang na doon. Pag may time sa Anong palay? Kaya? ito pag Di Madonna? pag may time. Tulog doon na si Didi. Ito Guys, si Gigi Ace to Burane. Mag-hi ka naman sa akin. Bibisita si Gigi kanina eh. Ha? Bibisita. Sino? Siya. Bibisita ka ba din? Hindi kami Meron na kita ma? Every Sunday? Wala. Guys, may bisita. Hindi mo sinabi kanina. Dapat hindi ka na napunta dito. Kasi hindi mo na tinawag. Ba't kasi dinatawag nyo? Punta niyo kasi dito. Ay, nandun ba siya ngayon? Wala! Ay, huwag kay ate. Yung totoo. Text? Si Dexter yun eh. Kinuha na natin bangus doon.
Wala, si Tatay Ray. Ha? Kinuha niya doon. Palitan mo yung... Ulam nila. Yung kanin sa Video na nyo akin. lang kuya Dan kay makapiray. Palitan natin kay Irene ko na. Hindi nag-video ako. After I sa who's next? Gigi. Great. Back to Kaya wala po kami upload ngayon guys. Kasi nga ganun balik-balik kami sa hospital guys. Pagod kami guys, kuya. Puyat din kami. Pero mas puyat yung mag-asawa sila. Ano kabsat? Pasyenta dito kabsat. Meron na kaming baby girl, ikaw wala pa. Malapit ka na din. Wala magaling uring na eh. Parang wala si Madam Greta. Ayan, ayan po. Ito po ang aking kagandahan. Nasa inyong harapan. Yes, kabsat ng anak nga siya. Sa yung Four. Muntik nang mag-5. Kaya nga, sana. Dahil mga 11:37 yata, ganun siya ng Kala ko quarter to 12 eh. Kaya, Sana abot sana yung kon eh, yung hanggang 5. alas 3, gising kami. Kamusta mga ka-dragon? Congratulations kay Elsa and Katie, baby Pasita. From Nando Bello. Kailan tayo magka-baby pa? Mapanamiguan na. Hindi yan o. Kausap niya si ata, pero si ata kanina ay. Nakabsat, kung makita mo lang yung pag-label ni ate. Griga mag-gana. Ayaw mo na? Grabe, ang hirap din talaga mag-isang panalay. Hiraw niya, sabi ko nag magpatuloy na lang. Paano? Magpasakado na lang kami. Paano? Dami, kabel mo yung din eh. Ate, kita na. Awat tao dyan. Hirap ko naman. Hirap talaga rin mag-labor. Hirap talaga ng babae guys. Pero, Wala naglalaki. kaya sobrang ako sa mga nanay. Parang doon ko lang siya na, kahit Mayroon talaga. Ikaw rin, nanday na hirapan. Pero, di ba kadaya mga anak kami sunod-sunod sa panganay ka na? kahit pangalawa, hindi na mahirap. Kasi nga niya ng Antay? Antay? Pag pangalawa, hindi na mahirap. Kabilang tubo. Ngayon lang kasi talagang busy po yung ngayon na si Elsa ay ang baga, ano,
Ang gaganda. Ganda po. Ang gaganda niyo talaga kahit si Lola. Lola. At hindi kaya magharap. Hello po. Lalo mas maganda na lalo mas Lalo't natanggal na yung Sa pangil. mga bago po naming subscriber, yan. Ano po si Auntie Ligaya. Anong palatandaan kay Auntie Ligaya? Ipakita niyo yung sa baba. Wala na? Meron. Ay, meron pa. Meron pa yun sa kalooban. Napapagkamalan po silang kamukha. Pero hindi ko sila lakban. Manghihipag po. Sige, Para ba naman kasi naka-ano kayo yung pagkali kayo ng damit? Latik kami, guys. Hindi kami makalatik. Ano, hindi pa yung brown bag na maduwang nga oras sa'yo. Sugaya mo. Gatang ka Jin, sabi ko na. Magbulag po kayo. Hindi po kayo Shout out po kay Sir Joseph De Guzman from Santa Rosa, Nueva Ecija. Hello po, Sir Joseph. Shout out guys, anong meron? Sabi ni Sir Dennis. Montevideo. Montevideo. Sa loob namin dito bukas huwag ka naman salita. Bakit di ba dyan? Ako pa naman. At nalaman din. Naksan niyo yung busos ko para masapama natin yung copyright tayo. Hindi ka sa kapitbahay. Hindi, pahinaan ko pa ulit. Next content, sana may cover yung bahay kubo na nilipat niyo. Opo, so susunod. Magtatakas-takas kami daw kasi kusukan. Hello po, good evening Team DFL. Nakaabot din sa live nyo, watching from Calamba, Laguna. Ayan. Sabi ni Miss Baring. Miss Baring. Ingat po kayo dyan. Calamba, Laguna, dyan yung anak ng Tipasing, di ba? Sa Calamba. Sa Maymaya pa. Si Ate RD, tsaka si Ala. Kay Ma'am Sally of Francia, kay YYLLYY. Hello po! Haba na ang pangalan ni sila. YYLLYYB. Ayun sa'yo, oh. Hindi mo nakikita. Kamante o. Iyan o. Hindi na-late ka. Magkaway ko bagantay. Na-late ka. Na-late yung may late ka. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Magkaway ka na. Good evening. Ano po pinagkaiba ng puting dragon fruit sa pula na dragon fruit? Yung puti po ay matabang. Yung pula ay matabang. Pero may pula din talaga na na matabang. May ibang variety kasi yung manipis yung balat na red. Pero natikman ko na rin talaga yung puti. Hindi ko siya nagustuhan. Wow, thank you po sa past. Thank you po, Sir Kerubin Daily. Sir Kerubin Daily. Maraming Ilocano dyan sa inyo. Opo, halos dito sa aming baryo, puro Ilocano. Yung karamihan po kasi ng mga lolo-lola galing Tarlac. Ayan, kaya napadpad sila dito. Naging Ilocano na rin kami. Hello din po kay Ma'am Rachel Austria from Abu Dhabi, UAE. Hello po, Ma'am Rachel. Ingat po kayo dyan sa marami Ilocano dyan sa inyo. Ha? Kay Sir Ligo lang kay Sir Roger Sabio. Pag-iyan. Shout out po mga sis from Lumalagong si June Pulog lang Hello doon. po ka June Kuyon dyan sa Doha, Qatar. Sa mga taga Doha, Qatar. Sa mga kapatid natin. Ay, nagadupig kayo mga tao. Taga-Tarlac din daw si Laging Sir. po. Yung po ang harap yung. Johnny Quaresma. Taga-Tarlac din po kami sa Paniki. Paniki Tarlac.
Ay, oo. Mag-ano pa yun para kay ano. Kunti na ngayon lang ito na gabi. Kunti na daw lang. Ate Greta, bakit ang ganda-ganda mo? Thank you, Pel. Anak na yan. Sino po sa ating 60 viewers, good morning. Ay, good evening. Masakit sa likod ko, guys. Hilot na kailangan. Ako dito. Gawin mo yan mo. Natakot ata na magpahilot na siya. Sobrang na Good yan. evening po mga DFL. Congratulations po pala kay Ice at Billy at maayos at ligtas na pagsinan kay Baby Dragon. God bless po. Thank you so much. Baby Dragon na nga. Baby Dragon. Yes. The Lady Dragon. Mga dragon na. Ayan si Sir Kerubin pala, taga Nueva Vizcaya. Ayan. Shout out kay Hello po, Kerubin. Sir Kerubin from Nueva Vizcaya. Ayan. Galing lang po kami dyan kay Gayam. Nakapunta na po kami kay Gayam. Saan po kayo sa Nueva Vizcaya? Doon po kami sa Dupac. Galing. Tupac sa Malasi. Dupac, North ba yun? Norte. Dupac, Norte. South. Alay, South din daw. Norte. O, ano nga isa? Ano nga isa? Kasama ko. Norte. Ano nga isa din partner ng Norte? Di South. Hindi, mayroon pang isa. Timor. Alay. Ano? Tinagalo? Sir! Del Timo? Yung ginatawag nilang Dupac Sur, San tsaka Manuel ako. Norte. Ano ba yun? Hello po kay Ma'am Juana. Hello po, Ma'am Joanna. May norte at sur pala yan. Si Lola Ligaya, ba't ka nagtatago? Ngayon ko lang man nalaman. Katabi lang din naman yun. Ayun yung sorry pa yung Norte. Kasi ano daw siya ng ano guys, ng latte. Katabi lang siya. Hindi Pag malapit lang. Ay, sur nga yun. Parang barangay lang, isang barangay lang na ano. Ewan ko ba bakit may Sur at Norte? Sur daw, sabi ni Sir Kerubin. Sila Agnes sa norte. Ang kanin ko. Sige. Hi Lola Ligaya, ba't ka nagtatago? Haha, ang ganda-ganda mo. Pangit ako yan. Sino kong Joanna? Followers mo. Thank you po. Sa Follow niyo rin po pag-follow. ako kay AJ Valdez niya. Nag-promote. Mahaba kasi yung pangalan ko. Peki ano na. Buti nga AJ na. AJ, ay. Di ba kami dalaw ka doon, Gia? Kamusta ang love life, J? Update. Boy, J. Hindi ba palagay? Hindi ba palagay? Mukhang may maudlot na talaga yung ninong mante. Hindi. Maudot ba kaya? Maudot, Gia. Tingin mo, Gia. Ay, Ate Joanne. Hello po. Maudot, Gia. Meron naman, no? Hello po kay Ma'am Maria Lana from England. Hello po, Ma'am Maria Lana. Gigi, kinawala-wala yung ating topic. Buhayin mo daw FB mo, inamag na. Ate Joanne. Ay, i-follow nyo naman guys. Sige na, Talaga, kuway niya. Hindi, minsan din kasi dito. Kasi minsan tinatamad talaga ako. Bilisan nyo, expert na Santi Pasing. Oh, puro go. Hanggang alas 7 lang yan. Protein na nga natin, Santi. Santi, ano ba sa'yo? Ilang buko ba yan? Ay, no. Kunti na? Nawala na si Kabsat. Natulog na si Kabsat. Bukas guys, may upload ko na manood ko yung gano'n. Hello mga drown ladies sa Mindoro. Neighbor lang din ng Iloilo. Hello po. Kay Maria lang. Ilang oras ba? Ilo-ilo. Lapit lang diba dito mayroon? Sa kaya sa atin. Ganda rin salita sa Ilo-ilo no? Ilonggo. Di ba taga doon si ano? Rapilla Mateo. Ate G, kamukha mo toy antik, toy Karoba. Pada nga na pinta. Baka ako po yun. Taga saan po kayo, Ma'am Juana? Taga ano nga daw, Iloilo. Ay,
Ay, iba pala yun. Maria lang. Maria lang. Thank Greta at DJ mag-revermant na. Kumusta ng live Kamusta live? ang love life? Loveless. Si Gigi, malamig. Ay, si Gigi, ano yan? Papunta ng ano? Mainit pa. Hindi, maligamgam na si Gigi ngayon. Maligamgam. Baka sa December na mainit na. Akin nagpo-froze eh. Nag-yaya. Shout out them ladies from Zambales. Sino po? Marslin Gutchasang. Marslin Gutchasang. Hello po. O si Marley Laberento. Shout out mga kababaryo. Wala na ako. Hello, magandang gabi. Napanood ko na lahat. Yan. Thank you so much, Marley. Salamat. Kay Merlin. Taga ano yung Taytay ba yan? Sir? Taytay. Taytay sila. Kabarintaw? Oo, si Supnet? Oo. Thank you sa panonood. Thank you sa support. Sana all. Sana all support. Pa-support mo dyan sa mga tauhan. Pa-subscribe. Pa-subscribe. Visit mga taga-member dyan. Meron pa yung ano? Diyan, kinasin na rin tayo. Kinasin natin? Si Giselle? Oo, kay Giselle. Kamusta ba kay Giselle? Yung nagpunta tayo ng nagbibigay ng pansit ay sino yung taga doon na subscriber niyo rin. Si Juwa. So, Nagpasalamat siya, nakita niya daw yung mga kamag-anak niya doon na binigyan natin ng pansit. Ay, oo, may nabasa. Celestino, apelido, salamat sa inyo ng marami detail, sabi niya dahil nakita ko yung mga kamag-anak ko, sabi niya. Shout out to DFL, kailan po mag-aasawa si Ate Greta from Sir Ramon Rabang. Malapit na. muna daw si Gigi. Ano daw guys sila? Double wedding. Bawal daw yun. Double wedding. Sukob. Wala sa sa ganito, no? Sino? And shout out kay Aris Aguinaldo from Nueva Ecija. Hello po sa Aris Aguinaldo. Matik po kayo dyan. Manang Greta, ilang taon ka na? 24. Ay, di ba Peng, may sayaw yung par, may leader? Ayan. Ayan na naman. Hindi na daya-daya. Ayan na. Pag-aralan natin yan sa susunod. Antok na ata si Auntie Ligaya. Ay mga senior. Yan, antok na nga talaga yan si Auntie Pasing. Pag nakaupo lang ako, hindi talaga ako sipot yung Auntie Pasing mo kulit ng mata mo. Oo, lalo pag paminita. Lalo pag kwan na yung paggabi na talaga. Lalo Papikit na rin. nakatakit sila yung tatak rin siya. Papikit na rin yung mata niya. Ano yan, Ante? Napasma yan. Kaya nagaganon-ganon. Minsan kasi guys, nagaganon yung mata niya, Auntie Ligaya. Oh. Baka nung pagkakilamos mo yan, yung kadalagahan mo. Di sabi niya naman nung nabunot daw yung ngipin niya. Parang nabunot. Out sa Team DFL from Singapore. Ikaw pala. Singapore, Sale, Francia. May viewers dito na kayo sa Singapore. DFL. Tuna po kayo walang upload na vlog. Kailan po kayo mag-upload? Bukas pa may upload kami. Kasi na-busy kami ngayong mga ilang araw kasi nga si Isaac Chris na anak. Simula ko kasi Webes. Sa hospital na kami. Balik-balik. Hello mga kapatid. Timik pa ay hello mga kapatid. Timik po lang kayo. Hello po kay Sir Isagani. Divasya. Ingat po kayo dyan mga kapatid. Dyan sa California. Kailan ka pa yung magkakajowa? Hanapan ka na nga ba namin? Hanapan nyo na guys. For sale na po. For sale. Kaya lang nakita niya yung talaga yung paano mga
sa isa. Ayaw niya nang patuloy na. Patuloy na lang daw siya. Pero ako nung nakita nung nagkasakit na sa isa, sabi ko, Minsan lang magaling din ako. Ayun, parang pero kasi isang maling araw. Pero nung nakita ko yung baby talaga, sarili mo, pag naglabas na nalimutan mo yung sakit na shout out daw Pretty Madonna. Shout out daw. Gusto lang po ako may kukumla. Good evening sa inyong lahat dyan sa Pinas, watching from Milan, Italy. Hello po. Hello po. Ma'am Connie Angeles. Ingat po dyan sa Italy. May pizza po kami dyan sa Italy. Si Arsen. Siya? Si Pagsud. At saka si Arsenio din. Pinsan din natin. Sila namin. Good eve, masarap yung biko lalo na may kasamang pagmamahal mga ka-DFL. God bless yan. Thank you so much. Siyempre po sila lola sila auntie yung nandito kaya masarap yan. Yan, siyempre naman. Nadje! Nandito ang soon to be uncle. Ay, Sino? Sir ka-RD. Hello po Ah, si ka-RD. RD. Hello, Kuya RD. Ay, Sir ka-RD. No, ang tagal na natin hindi nagkikita. Hindi ka na umuwi dito sa Iglao. Soon to be? Dito? Hello, dito na. Okay, hello mo daw siya, G. Hello ka rin daw. Hello mo rin Hello kayo. po. Tatanungin mo kung ano siya. Ay, Cardit. Okay na po ba si JJ kay Larry? Kasama si Gigi. Junior ha, hindi senior. Larry, junior. Wow. Alam nga, Larry din ba si tatay ka? Larry, junior ka. Pero siya. Baka maano tayo makapuro siya. Malakas daw yung video. Madami. Para masapawan natin yung season. May silas na daw pa. Silas daw pa eh. Masakit po. Gusto ko po yung ginapang cross. Nalpasan. Tapos na. Subscriber niyo ako. Nakaabang sa mga vlog niyo. Rio Perez. Sila po, Sir Perez. Rio Perez. Ang pangalan ni Cardio. Ayun o, RD Lupita. Hello po kay Sir Arnold Damayon from Toronto, Canada. Hello po Sir Arnold. Kumusta niyo sa Canada? Hello po, sabi mga viewers dyan sa Canada. Ay, oras po kayo dyan. Hinaan niyo daw kunti. Ito birthday kasi dito sa kapitbahay namin. Shout out mo daw Ate Greta. Moda Boys. Razel Lakay. Jason from Saudi Arabia. May katawagan lang sa Ate Greta. Yan, mega love shout out kay Samot Saring Vlog. Okay daw. Hello po. Payag na payag pa. Talagang luto ko baga erde, ka-erde. Hindi mo ganun. Good evening din po Sir Arnie Eligoyo. Ang lakas ng background music. Madam, video, kita po. Today, thank you. Baka, ayun! Naamoy ko na. Kabango. Yelo. Kakanta rin, Kuya Dan. Hello po, Ma'am Yolanda Ignacio. Hello po. Hello po. Ay, laksan yung buhok niya. Nagpapag kayo ng kuwan. Lakas ng ano, oh. Ang lakas ng ano, rinig na rinig.
laksan niyo yung boses niyo para masapawan natin yung tugtog. May nag-video okay kasi guys eh. 8:30 AM na dito sa ng Sunday, ibiro kak sanig at Dingreta dito. Si Peng na lang po ito ibirok nyo, tsaka si Gigi Edda Magayaman. Hindi ba pwedeng ikaw na lang ka? Hello po kay Sir June Santos. Magandang gabi po Sir June Santos. Shout out kay Auntie Ligaya at Auntie Pasing from Ramon Rabago. Hello po, Sir Bago. Malapit na Tabago yun ah. Kay Sir Noli Mendoza. Good evening, DFL Team Auntie Ligaya. Shout out. Lakas na. Yolanda Ignacio, avid fan and subscriber ng KP&I Vlog. Pinoy Experience. Good evening po. Shout out Pinoy Experience. Ayan. Sino po? Naluto ay yung kiwar mo ng Tiligaya. 8:30 AM na dito sa Okay na payag na payag. Approve kay KRD oh. Sabi ni KRD Dupita, shout out na lang po sa Dupitas Farm, Celestino Farm, Samang Lo. Sa kanilang, sa aming lolo at lola, mga friends ko dyan. Lalong-lalo na sa nanay ko ang kailangan. Makakarating po kay Katedi. Yolanda Ignacio, avid fan and subscriber ng KP&I Vlog. Madonna, may kababae. Dito sa Rizal. Good evening po, shout out Pinoy Experience. Opo, masasawa ko. YouTube channel akong masasawa sa akin. Ang gabi, may nanonood po kahit na lima na lang. Ito ay viewer mo ng Tiligaya. Muntik ng baba. Muntik ng magsalpo. Muntik na, paano pa, gano'n na yung ano namin, kung pa gano'n. Meron talaga, kailangan may mga challenge. Yes. Alicia Lopez. Hello po. Thank you po sa mga congrats. Kudos to the DFL team. Nice to see you and your live chat always. Sabi ni Sir Joey Luhan. Hello po, Sir Joey Lucan. Shout out po, Ignacio family watching from Los Sagaray, Bulacan. Noon pa kami nanonood ng Girl Ladies kay Bulacan siya, asawa at kayo naman ngayon Doon yung plano. kapatid niya. Sa ganun nila. No? Thank you so much po, Mami Yolanda Ignacio. Shout out sa Ignacio. Ay, Ignacio family. Ignacio nga pala yun. May Ignacio rin din sa ano baka Kilala niyo po si Mario Ignacio. Patay na po sa Uncle Mario. Nung nakaraan. Ay, nung ano pala. Anak bundel pala yun. Taga-Bigti. Ay, Tigdi pala. Tigdi, sorry. Wala, buti talaga hindi kami natuloy nung ano. Sa Bigti kami nakarating eh. Kakilala niyo po sa Uncle Mario. Asawa ni Uncle Mario. Ignacio. Talaga, kailangan may mga... Taga-Nor sa Garay, malayo ba yun? Malapit na. Ganun lang nila. Ano yun? Ito si Pinoy Experience o taga San Jose del Monte, Bulacan. Taga Bulacan din. Diyan, kakilala. Marami tayong viewers dyan sa Bulacan. Thank you po. Kay Ate G, Sir Renato, taga Bulacan din. Kay Andang, kay Ate Unget, hello sa inyo. Unget, Kate Jackie, Kate Jane. Hello kay Ma'am Alice Lopez watching from California. Good vibes to DFL. Thank you so much po, Ma'am Alicia Lopez. Nasaan na raw yung biko natin? Mabos na daw na ikuan. Di pa po tapos yung ladot niya, ma. So, May naglag-ano may Ignacio rin din sa ano baka
Welcome back ladies. Wala kayong upload nowadays. Namimiss ko kayong lahat. Shout out sa asawa ko. Ito talaga hindi kami natuloy nung ano. Monwell. Siya rin yun eh, oh. Yan, shout out sa Mr. ni Tita Luz Kitchen and Adventure. Ayan, hello po sa inyo. Hello po, good evening po sa inyong lahat. Hello po sa ating 17,000 viewers. Mukhang abutin kami ng pamilya sa dito namin, guys. Hello kay Ma'am Alice Lopez watching from California. Good vibes to DFL. Hello DFL, always watching your vlog. Keep safe always from Cavite. Sabi ni Sir Ron Costa. Costa. Basahin niyo kay Sir. Hello, Sir Ron Costa from Cavite. Hello po. Sa mga DFL, sino ang magkakapatid? Sino ang mga single? Sila ay sa Bang Eldest. Please answer my ang magkakapatid ko ay si Ate Joanne. Sa president ng DFL, si Ate Joanne, si Ate Greta, si Ate Aisa. Ako po. Pero sa Ate Aisa po, madalang na namin makasama kasi nga mas lalong di na namin siya makasama kasi nga may baby. Siguro yung mga ano na lang, luto-luto, ganyan. Pwede, pag dito po sa bahay lang yung vlog namin, pwede po siya nakasama. Ang single po ay si Ate Greta at ako. Si Gigi, hindi na single. Hindi sa magkakatanda. Ako po yung matanda sa aming apat. Pero po yung nakakabata. Tara. Mukhang pangalan. Hello DFL, always watching your vlog. Keep safe. Opo, dito po sa Garay lang ang tigbit ng Sigaray. Madami po Ignacio sa Bulacan. Meron din pong Santa Ana Maria Bulacan. Grabe si Maine Mendoza, taga din po asawa. Laki oh. Matanggal ng butik eh doon sa Amira. Hindi ko alam. Oo, kalaki ah. Pakablaw ang Apo, Cavite, Caballiac at taga San Fernando, La Union. Thank you po. Tay ko. Hello po, Sir Nad Austria. Pag may live kayo, baka pwede namang announce sa vlog para mapanood ng taga-subaybay ng Team DFL. Sabi ni Sir Minsan po kasi biglaan Roy lang po yung mga Perez. live namin. Pag naisipan lang po namin, ganyan. Pag Hoy, may ano si Kaano, ka-RD. Sabi niya, Ka-Gigi, si Ango na lang po, ha? Payag po kami. Ay! Kabagyak, di ba pinsan yun? Hello po sa mga kabagyan, Sir Nad Austria, dyan sa San Fernando, La Union. Pa-shoutout ni Sir Nad Austria from UAE. Hello po Hello po sa ating mga mga kabagyan dyan sa San Fernando. Hello po sa La Union. Napanood ko vlog niyo sa Baby ang Cute. Ang gandang puti, ang tangos ng ilong. Baby nila, sana makapag-view ko ng new baby. Pa mo rin mo. Yan, boto daw ba kayo kay Ango? Sabi oh. Pag may live kayo, Ay, kaya. pwede namang announce para mapanood ng taga-subaybay. Yeah. Full support ang kung sino yung gusto ni Gigi, makasupport ko. Pero boto tayo kay Ango. Kasi masipag na bata, no? Mabait pa, no? Sana all. Ay, may nakita ano, Pangarap ka-RD. lang. good evening po sa inyong lahat. Pangarap ng mga tatay si ano, na maging manugang. Yun ang kasabihan dito guys, ng mga tatay-tatay dito.
nabasa nyo kung comment ni Trim Cortilano. Ano bang comment? Oh, wala po nang nakita. Hindi nakita si Dana. Ay, nasa Salapay po. Vacation po ngayon. Wala po kasing pasok ang mga estudyante. Umuwi po muna para makatulong po sa kanyang mother and father. Mother earth na. Pero parang nagsabi si nanay niya nung nakaraan. Baka daw mag-uwian na lang siya. Kasi yung asawa ni Redrod, wala na doon. So, ano daw, baka mag-uwian na lang daw siya. Ewan ko. Basta update na lang natin sila. Lahat may service. Ano naman, yung allowance din naman nila. Pagbuto tayo kay Amo. Kasi masipag na bata, no? Bait pa, no? Saka okay na rin kasi yung highway guys. Simentado na rin yung hanggang dun sa... Buti na, simento na rin. And, hindi na rin mahirap. Hi po, always po nanonood ng vlog nyo. Sabi ni Ma'am Ivanessa Katampungan. Ayan. Thank you so much. Thank you po, Vanessa. Katampungan. Mega love shoutout sa inyo lahat dyan. Buti at nakabot ako ng love din ka DFL from Sir Froilan on Cinco Simbre. Yan. Hello po, Sir Froilan. Hello po. Hello po sa ating 82,000 viewers. Magandang gabi. Good evening. Shout out Tarlac po. Nasa Hong Kong always watching. Ayan. Kalau ini tanggalan ng lagay ito. Ha? Sukol daw. Pero ba dyan gusto na? Wala. Pwede dito dun sa kapitanta. Ilang asukal yan, te? Hello, good evening. Shout out. Sinyo, naman tayo. Ako, nasa Hong Kong. Ay, tapos niya. Thank you, silent subscriber from Baguio. Thank you so much po. Isa kong kinilas na sa'yo. Martilano. Oh, tinakalas ako nila. Ay, sarap talaga ang buhay dyan sa Pilipinas, mga kapatid. May talbos lang ng kamote at okra, buhay ka na. Ay, opo. Mayroon po kami yan dito sa amin. Pagkagising, talbos na. Magtatalbos ka ng kamote, magpitas ng okra, sitaw, talong. Kahit pa paano, nakakaraos-raos. Wala na bang bagyo dyan sa ating mga kapatid? Kaya, awa po ng Diyos wala na rin. Pero, pag 3 days nang walang ulan, Sige, Kelvin, kinapakain ko doon, nagkakain. sandok ako ng kanin naman kasi yung mga kwan. Lalo na yung mga sahod ulan. Ang bangko ko, yun o. Shout out po kay Nanay Deli Belia Vicencio. Hello po, Nanay Deli Belia Vicencio. Yung pinapashoutout ni KRD Lupita. Ulam mo, Jay. Ulam mo, Jay. Magandang gabi, King DFL. Hello po, Sir Angeletto Bendiek. Nagsalok yan. Oh, bili ako ng ito. Ingat, Gigi. Sana dumating na nakalaan para sa inyo. Wala mga update. Walang update? Kabunbuntog tumag. The best yung luto yung palaka. Ay, opo. Ay, wala na palaka. Hanap po ang palaka ni Mans. Pag siyang pag siyang ginatang, Sa kapitbahay. pag siyang nagkakanta, ginapalaksan niya sa cellphone. Nakakilig kami. Ah, magsalita kayo sa mama niya! Hello po. Hello po sa ating 60, ba't nagkunti na? 67. Ay, 63. 63. 67. Magandang gabi sa inyong lahat dyan. From Sir Edwin Santos. Hello po. Good evening. Hello po, Sir Edwin Santos.
Apipay kakabsat awan mo't dry thunders. Thunders ang kipa. Ang sirap pa yung maanda. Nakaturturog dyan guys. Ngayon na lang yung mata natin masino. Grabe naman thunders. Hindi daw nila nakikita yung magaganda yung mga ngiti. Yung matatamis. Buti naman wala nang baha. Shoutout po kay Brother Garbo B. Yan. Hello po, Sir Brother. Hello po. Ante, dito ka muna. Kita ka dyan naman tayo. Shoutout sa misis kong naglulupasay pag wala kayong vlog. Wala kan tiligaya, vlog kan. Naglulupasayin rin. Nagwalwalang isa. Shoutout mo daw ang tiligaya. Kay si ano daw yun, si Ma'am Lo? Kay Lau Castro. Lau. Thank you po, Ma'am Lau Castro sa paglulupasan. Thank you po sa panonood. Salamat naman po. Kasi ano si Kim. Yan lang si Kim. Pa-shout out nga kakabsat. Nandun sa loob? May, nandun yung panandok kung ano, ay ano. Shout out sa anak ni Tita Lars, Tita Papa! kay Miss Luan Castro. Kababae nito, may mga bata doon sa may tulog na gabi. Ano, madibay? Yan, shout out din po kay Ma'am Deniega. Ay kay Ma'am Carmen Deniega. Hello po, Ma'am Carmen. Kaya nga, magaling magpinto. Oh, hello. Yan, shout out po kay Ma'am Marjorie Armiano Vlog. Good evening, people. Always watching. Ingat po dyan sa Hong Hello Kong. po sa ating mga viewers dyan sa Hong Kong. Marami rin tayong viewers dyan sa Hong Kong. Hi mga sister, shout out Madam Kalaykay Vlog. Yan, hello po, shout out kay Madam Kalaykay Hello po. Vlog. Kalaykay. Ha? Shout out sa may hinang nila lang by Valenzuela. Hello DFL na pipintas. Love watching your vlog from Danny, USA. Yan. Thank you so much po, Sir Danny Legaspi. Hello po. Thank you po sa panonood. Ingat po dyan sa USA. Oh, shout out Auntie Pasingan at Teligaya. Auntie Teligaya. Thank you po. Thank you po. Ingat po kayo dyan. Tutulog si Liana, sabihin mo kay Papa. Tumutulog na kumanta. Kapitbahay yun. Sino yan? Ang Dile? magkaka-busis kasi sila eh. Dito yan sa kapitbahay. Shout out po kay Leslie and Hamley from Pampanga. Hello kay Leslie and Hamley. Yan pa shout out ni Darren Garcia. Hello din po kay Ma'am Josephine Portugal from Vienna, Austria. Hello po. Hello po. Hello po. Ma'am Josephine. Yan, shout out sa Janela family. Pa-shout out po sa aking asawa na si Irene Dupitas mula sa Hong Kong. Yan, hello po Ma'am Ka Irene Hello Dupitas. po. Nasa ibang Ingat bansa po pa kayo lang dyan sa asawa Hong ni Kong. Ka Irene. Asawa ni Ka Irene. Parang hindi ko makaalala kung anong asawa niya. Masugid na manliligaw dati. Yung asawa ni Ate Will. Ate yun. May kay Ate Jingjing. Parang hindi ko man na ano. Thanks Naalala ko AKA yun. Gardo Versoso po yun. Pa-shout out ako sa Ay, si kanya. Gardo po yung kumakanta.
Sa totoo lang Hinihingi si ni Gardo po Gardo. yung kumakanta. Hindi ko kaya ma-shoutout ni Gardo Versoso. At busy po nangangawa. Gardo! Nagto ka na dito. Sabi tawag ka ni Sir John Santos. Nag-operate Ano daw? Anong lagay nila daw? Ako naman lang, nagbaba na. Nakapasok kayo? Hello there, dalawa? DFL. Pasalamat po kami dito sa Masbate City. Shoutout po sa habi ko kay naglabas. Caroy Jocales. Yan. Hello po sa inyo dyan sa Masbate. Hello po. Hindi ko na-inopen. Kay Sir Roy Jocales at kay Ma'am Raquel Jocales. Shoutout Sister Madonna. Hello po kay Ma'am, Madam, Kalaykay. Kalaykay Vlog. Hello po. Thank you po sa panonood. Nakita namin yung nangyari sa Maisan at Kubo nyo, nakakasad, pero we're so proud at di kayo masyadong napiktuhan. May blessing naman pong dumating. Opo. Si Baby Liana. Si Kiana daw. Sabi Ganun ng po tip si talaga ang Kiana. May Kiana, may lang. Liana, may Lana, ay Lana, Lana. Gana? Kadami ng pangalan. Kaya Lana. May yan, yang. Bahala na Sunyang siya. na lang. Sunyang na lang. Bahala kayo kung anong gusto niyo pang Sunyang. Bakit naman yun? Kay Sunyang yun. Si Koreana. Si Welcome po, Haji Ma'am, Wong. Madam, Kalaykay. Shoutout po kay Menti Garcia. Ano? Ate, anong update niya sa ating kuan, Biko? Balikan natin yung video mamaya guys kapag Pero ganda Jay ko ayun na. yung lahat ay yung ano? Malagkit. Hello kay Baby Liana Pretty. Kamukha ng mga tita. Meron ng Sino kayang kamukha? meron ng tagapagmana sa aming mga Kagandahan. Saan banda? Ginala ko kung may dimple siya wala. para sa iyo. Nagmana Kung may dimple siya, hindi kaya kay kung isa sa akin. Yung dalawa kay Catherine. Pero wala siyang dimple. Pero hindi to Ganun din mo. Pero may ano pa baga siya guys, yung may guhit Parang yung kay labi Juday. niya. Yung parang kay Judy Ann. Yung sa baba, yung gano'n yun. Pero wala pa siyang clip chin. Hindi pa namin nakikita. Yung saan sa mga clip. Ay, maklip yun. Clip chin, yung ganito. Maganda rin yung Ganito, puro nagyama. kami natin, Jo, alam may clip scene. Meron din, pero hindi. Sa isa rin meron. Pero Wala sa atin. meron, hindi lang siya masyadong ano. Pinakamalalim. Papa. Hindi nakalabas yung sa akin pag nagagalit. Ako, minsan pag hindi nakangiti, Nagigigil lang. Ako meron ako. may guhit. Ayoko Palaliman na ng clip scene dito labanan. si Charles na sabi niya, sabi ko ng mga klase niya, parang fit daw niya, at parang fit daw yung ganito niya. Si Charles. Meron. Meron siya. Naman siya. Shout out kay Tita Ligan, Tita Pasig. Bakit kung may clip chin? Anong ano ba? Meron siya din. Hindi parang dagdag asit yung Asit. ito yung mga gantang mga nanal. Asit? Kaya pala. Kaya pala zero. Dito. Asit daw. O may asit tayo. May dimple siya guys. Meron pang clip Kaya chin. nagkabol sa akin. Dagdag asit daw pero zero pa rin. Ito na yung ating ano, Biko. O, di ba? Usapang Biko pero naksut guys. Ala, ang naksutan guys! May kay Kiwara. Wala kayo, pardasan nyo. Kung kayo ang kabalay. Ay, pero magano ka dahil natin. Hindi ako na magawa. Hindi, nagdilim man natin. Ilawan mo nga. Oh, yan ang ating Biko guys. Kiwar nga kiwar. Ginatira niya itep. Parang naman nata na.
dito super ah, dapat. Ilang salop ba yan? Okay na nga, amatid mo dito ang ilaw. Nag-down. Isang salop lang ito. Saka yung nagbili ng malagkit. Hindi ko na may ano, oh, ipit na din. Gante, kalaki ng muscle niya. Sino mo yung cellphone mo tayo? Ang bata ako. Hindi, iba to. Si Binuel, doon. Pero kang pinate? Favorite ng tita, ligaya tita pasita. Kailan nanganak si Aiza nung August 4 po? Mga 11:30 ng gabi. Hintay lang kung ano kaya nagtama. Maglaba doon ng punte. Sino nagtama? Joanne, ilang taon ka na? 38 ang look. 38 Hindi po. ka mapur ante? Ay, ako. Akong nagtama. Hindi pa lang nag-alam. Wala akong natandaan na nagsabi ng po. Kaya nga, di ba wala? Ano ako eh? Hindi at saka hindi nagsasalita yung Santi Paseng. Sabi niyo nagkakuha na tayo. Nidos na. Rampay. Gawa. Nag-aaway ba dyan? Di lang nang nag. Yan, shout out po kay Ma'am Annalyn de la Cruz from Bulacan. Super sarap ng biko. Wala na. Mainit. Oh, mainit. Wow, sarap naman yan. Nakakagutom. Yan. Masarap yan sa kape bukas ng umaga. Ako na yung kwarong. Naglampas na yung ano. Hello po, Ma'am Christine Meneses. Kanyan yun. Nakatangak lang matindi. Para nga mas maano. Hello kakabsat, nagimas at tabiko, isotik kayatak, idi-adak Pilipinas, from Canada. Thank you po Sir Naruto Ozumaki. Uwi po kayo dito para makatin po kayo. Lagi kayo dagi mga lana na, lagi. Ginang ladap. Ladap. Ang panglangis na yun, sabi niyo. Sa Alaminos, Laguna daw, ang tawag dyan ay sinukmani. Bakit? Nagasinok Sinukmani. Hindi ko alam na ito yung ano, sinukmani. Opo, Ma'am Josephine, ano na po siya. Nakakain ng tinola with
pati mani doon sa sentral. Napulot nandun daw sa may bubog yung mga mais. Karami daw na kitang mais daw. Sabi nung nagpaani ng mais ngayon ay, nakahirap magpaani ng mais ngayon. Maano daw, nag-ulan. Sabi ko noon, buti sa amin nasinop na. May mga harbisin pa naman po kaming mani at mais doon sa kabilang Sa Binalot, mag-ari yung na sa tayo area natin, Gret. Nang? Mali daw sa 25. Sabi niya katapusan. September pa yun. Mura pa eh. September, October. Unang linggo ng September. Ang galing. Diba sabay lang yun doon sa mani namin? Isang araw lang yun ang agwa. Ang matitigas doon sa amin, halos 3-4 pa lang. Yun ay. Pero hindi ging ano ng bagyo. Talagang pinagtisan niya kahit mura. Ngayon ay, may matigas pa. Wala na. Yung, Yung mani niya. wala na nga yung narbis niya ng bagyo kahit na mura. Hindi niya na lang rin tinigil yung magulang. So ayan guys, exit na kami at baka tayo maka-copyright dahil sa music. Sa kagabi na. Sa kagabi na din. Yan. Thank you so much. Bye-bye po. Bye po. Bye-bye. Bye-bye po. Bye-bye, Ante Pasen. Yan, busy yung isa sa Tiyadan. Bye guys. Sarap.